Hello mga moms! Ayan, good morning sa inyong lahat. And for today's video, dumating na po yung aking in-order mula sa isang online shop, no? Dahil po itong aking makeup kit ay nasira na. So, yung zipper, ayan, nasira na siya. So, pag sinasara mo siya, nag-open siya, kumbaga nagka-crash na yung kanyang zipper. So, maybe dahil na rin sa dami ng laman, so hindi niya ma-accommodate lahat yung nilalagay ko dito. Kasi minsan, nandito rin yung aking plancha. Ayan. Yung aking hair iron. Diba? So, ayusin natin yung laman ng aking makeup kit with my new makeup kit. Ayan. So, dumating na siya. There you go. Ayan. So, dumating na siya. This cost for only 718 kasama na yung shipping fee. Pero I think originally mga nasa ano lang po. Nasa 600 plus yata or 500 plus ganun. Open na natin. Tignan na natin siya. Ay. Bago yung kuha tayo ng pambukas. Kasi ano na siya tawag mo siya. Nasira na yung mga zipper niya. Naka-crash. Bubble wrap tayo. Sana maganda siya. Tsaka maganda naman yung review. Let's try it. Sana magkasya yung mga ano ko. Magkasya yung inak ko niya. Daming bubble wrap. Kung marami naman akong papuputok hindi. Oh! May leather type siya. Okay. Let's see. Para lang siyang lunchbox. Oh, diba? Tadan! Ang cute niya. So, tignan natin yung loob. Kasi meron siyang mayroon din siyang sarap sa gilid. Yung texture niya, I don't know kung tatagal. Pero hopefully, no? At mukhang waterproof din naman siya. So, open na natin siya. Pakita ko sa inyo pag open natin. Para siya lunchbox, no? Ayan. Okay. So, ganito pala siya. May division and divider. I think magkakasya na siya. Hopefully, kaya lang iniisip ko, ito yung meron pala dito. So meron po siya dito sa tingnan natin. Kaya lang kasi pag nilagyan ko yan, so paano to? Baka lumubo yung laman. Diba? Tingnan natin. Kung ano yung mga pwede natin mailagay dito. Isa-isahin natin. So ayan, meron tayong mga yung aking mga sponge. Dito, kasama natin. This is for liquid foundation. And this is for my cake foundation. Ayan, gamit yung Kukoryo at saka yung aking Nichido as my foundation. And I think dapat yung sponge nandito na siya sa buo. Maliban dyan, I also have my powder. Yan, sila magkakasama na yung powder. Si foundation at saka si ano. Ayan. Naku, sana magkasya siya. Sa dami kasi nito, parang feeling ko feeling ko ang liit. Sayang. Let's see kung makakaya niya isa rin. Ito yung wax na ginagawa. Halimbawa gusto magpuson ni Brenda or ako. So, para mas clean siya tignan. Maganda rin tong wax na to from Axe Styling. Kasi, mabilis siyang mabanlawan. Kasi may ibang wax na ang tigas sa buhok. Ito hindi maganda dito. Yung mga bago akong banta sa pala, i-flex ko lang sa inyo kasi wala asin. Ay,
Kasi ang cute niya, nakita ko yung pantasa para sa kilay. Diba? Ang cute. Sama ko siya dito. Sama ng aking mga pandikit sa pilik mata. Aking liquid eyeliner, mascara, ang foundation. Pagsama-samahin natin sila yung moisturizer. Tapos tsaka natin titignan kung saan natin sila pwede ilagay. Ay. Okay, may eyeshadow, bronzer, and what you call this? Highlighter. Meron pa. May ano pang contour. Sa ganun, ginag-islas sa gilid At yung aking mga lipstick. Actually, marami rin po akong lipstick. Kaya, yun ang ano ko. Yun ang kailangan ko mabigyan ng pwesto. Talaga. So, let's see. Iba-iba yan. May mga nude, may mga red. So, babay na for my order. Para na sa ganun. Mas mabilis siyang makikita at makukuha ka agad. May mga ano talaga tayo, no? May mga gamit tayo na parang hirap-hirap bitawan, na parang ang hirap-hirap itapon. Meron pa naman siya, pero totoo si wala na talaga siya. Pero ang hirap lang itapon kasi nga ang ganda niya. Ang ganda-ganda niya kasi bagay na bagay sa pag ginagamit niya. Yun yun. Okay, so ito naman yung aking mga lipstick. Wala talaga yung concealer ko na ganito. Ay, wala ba naman? At Maganda yun, may salamin. yes. Thank you so much for that. Okay, so ano lang natin. Kasi may mga brushes din ako. Ay, hindi yung mga brushes ko. Tignan natin. Actually, parang ito yung, parang ang hirap nito na anuhin. Parang feeling ko ang dito. Let's see kung paano natin siya mas paano natin mamamaximize yung mga gamit ko. Device, Indes, makeup kit. Hindi kaya dito yung mga lips. Ayan, unti lang yung ilalagay ko sa yung lips. I think dapat yung moisturizer, mascara, lipstick. Mga pandikit. Kaya yung aking pantasa. Mabilis mo na siya may ilalagay dito. Pwede rin ito yung foundation. And moisturizer. Pwede rin ito mag-ipit. Ay! So, isa-isa natin siya. Tingnan natin para magiging kalalabas. So, this is it mga moms. Finally, napagkasya ko na po yun naman nung aking mga makeup mula dito sa kabilang makeup kit. Papunta dito sa bago kong makeup kit. Kaya lang, honestly, di talaga ako happy kasi masyado siyang masikip. Or baka masyado lang ako marami talagang gamit. So, ayan na, i-close na natin. I-zipper na natin. Kasi baka mamaya, dahil yung sa sobrang dami, masira na naman yung zipper. Shadan! So, this is my makeup kit. Lalagyan natin ng ano? Lalagyan natin ng strap dito sa gilid.
Para pwede natin siyang bitbitin ng ganyan. O, diba? Dahil hindi siya hindi na siya maguguba-guba kasi ay watak-watak sa loob kasi nakafix na yun lang yung kaibahan nun, nakafix na rin siya sa loob. So, this is it. Thank you so much for watching. Ayan, sa mga gustong mag-avail ng bag na to, for me siguro mga 3-star lang. Kasi ang dami kong gamit. Yung iba hindi ko pa nailagay yung mga accessories and yung plancha ko. So, kailangan ko pa siyang i-separate ng ibang lagayan. Anyway, for that, thank you so much for watching. It's DJ.